Hello guys, magluto tayo ng nilagang baka. Luto tayo. Kakaiba po ito. Well, meron akong resiping tinitignan. Simple lang naman mag-boil, di ba? Simple lang naman nilaga ng baka, ano? Hugasan ko lang po ito and then i-boil muna natin siya. Ang ganda ng beef. Ang ganda ng beef na po ito. Oh, look, tignan nyo, di ba? Ang ganda niya. So, hugasan ko lang siya. Lang naman, pakuluan, and then, magbili pa ako guys kasi kahapon, nakalimutan kong bumili ng mais at saka potato. So, dagdagan natin siya ng potato pa. Ayan. Meron na akong bok choy. Pero gusto kong dagdagan din siya ng cabbage. Masarap kasi din pag maraming gulay, di ba? Mga sabaw-sabaw ba? Isa na yun sa pinakapaano ko, yung sabaw talaga. Kapag gumagawa ng sabaw, isa na yun sa ingredients, kaya maraming tubig. Kasi lalo na ngayon na maginaw yung panahon. Ang mahal din ng beef, and then marami si taming steak sa freezer, di ba? Paminsan maisip ko yun yung gawin kong sabaw. And then paminsan, maisip ko din na sayang naman yung steak. Oy, gawin lang natin sabaw, di ba? Kasi yung steak kasi, yung mga binili ni Tami kasi na steak, mga itpisyal talaga. So yun, pakuluan natin siya dahan-dahan habang wala tayo dito. Pero patayin ko siya guys mamaya before tayo alis bago masunog itong bahay natin, no? Hey guys, so let's go. So alis tayo. Punta tayo na sa sa tindahan at saka sa bangko. Palagi na lang kami umaalis everyday. Ito yung kapag andito sa bahay, and then kasama ko si Tami, yung mister ko is always, palagi kami umalis. Hindi ako nag-lunch. Kasi nga, hindi pa ako gutom, pero ngayon na andito na ako sa sasakyan, pura akong naluluya. Para akong Tagalog nahihilo. Para akong nahihilo. Asa na yung mister ko guys? Hindi man makaapunta dito. Kanyan ito. Meron daw siyang bilhin guys. So ngayon guys, meron siyang nakita sa Macy's, di ba? So ngayon yung nakita niya sa Macy's, gusto niyang bilhin. Gusto niyang bilhin para daw sa yung mag-climb sa wall na laruan para daw sa pamangkin, sa anak ng pamangkin niya. So ngayon, tinitingnan namin sa Macy's ulit, wala guys, hindi na available, parang binili na lahat ba, konti lang kasi yung Toy Store Us, nag-open yung Toy Store Us sa Macy's outlet, konti sa loob. Andun ngayon, tinitingnan niya, wala na guys. Hanapin nga natin, Uy, ang tagal, uy, why it takes forever? What the heck? What are you doing? Yeah, but what are you doing inside? Tingnan natin, What is he looking? What the heck? What are you doing? Hindi na ako itong asawa. Magbaklay ata ito Loko, andun tignan nyo. Yan ko anong ginagawa nito. Nakakaluka. Asan siya magpunta? Asan yan siya? Tignan nga natin asan niya magpunta. Kaluka. Tara. May in-order ata ito na Saan ito magpunta? Ayaw. Itong asawa ko guys, paminsan guys, magtataka na lang ako guys. Hindi nga magsasabi. Tingnan nyo. Punta, kuha na ito ng sulat, I think. Kaluka naman ito. Ay. Ano na namang in-order nito? Hello
I-close natin yung pintuan. Hindi natin papasokin guys. Tignan yung mukha niya. What did you order, Tommy? I ordered that CPAP stuff What, si Papi? What? that I need to try and pass that test again. You ordered it yourself. Yeah, I'm Can not, you put your seatbelt? yeah. And I don't even know where I'm going. You know where Target is. You know where the bank is. They're both on the same street, right? Yun, I'm gonna go to Market Fresh. Yun siya guys. Order na naman siya. Basta ating sweldo guys. Order yung order na hanggang matapos na yung mga kwapira. Gastador. And you are gastador. What's a gastador? You're spender. Gastador. You're gastador. You really don't have to do it, honey, yourself. You know that. You have to have a connection of them to. You cannot just do it yourself. That's not true. Mabilisan lang tayo dito sa grocery, tapos na ako. So ngayon guys, andito kami sa Target. Target na kami. Tapos noon, shopping na naman tayo. Ginoo ko, tabangi. Nice. Look oh, pajama. Pajamis. Yeah. It's yan oh. They're pricey here. You need to be comfortable when you go to bed. I'm comfortable. Oh, what? We have a big rubber band, hon. Are you gonna start rubber band my neck? Every time we need one, we're either all too short. We get that little bag is all too short. Okay, so find the toy. Stop looking for different thing. Like the toy is right here. So these are cars over here. Look, all the cars right here. Maybe it's in here. Huh? Oh, this is Legos. Oh, I like this Lego thing. They're pricey though. Oh, gusto ko to. Ang laki. Yung mga pamangkin ko gustong gusto ito. Ang mahal naman eh. Yeah, pangbigas na yan, no? This is remote stuff. It should Find be it. around here. Another drone. I have this kind of drone, guys. Meron ako niyan, oh look. Tommy have that kind. So, hindi namin ginagamit yung mga drone namin. I like this. What are you looking here for? $250. This is $30. Yeah, I think it's cheap. Hello guys, so nakapunta na kami sa bangko. Tapos na ako yung transaction. Tapos na yung transaction ko sa bangko, and then nagpunta na ako sa grocery store. Nagpunta kami sa, where was it? Target. And then after that, yung hinahanap ni Tami na gusto niyang bilhin, wala. So yeah, so let's go. Dito kami dito. Anyway, so yun guys. Balik na kami guys. Nagdagdag po ako ng nagpakulo ako, 'di ba? Kanina ng nagpakulo tayo. So ngayon tapos na 'yan, pero umalis nga kami ni Mister. Nagdagdag ako ng liig ng baka. And then bumili din ako ng potato, pang pares 'yan. And then nagdagdag ako ng bok choy, and of course lagyan natin konti ng ganito, gulay. Ang ganda ng bag ng yung pinuntahan kong groceries, makapal ba? Mama's Hungry, Mama's Hungry. Ito na yung ating patatas, and then ang daming bok choy. Meron tayong garlic, and then scallion, and
puro onion guys. Dahon ng sibuyas at saka yung sibuyas. And ito na yung ating, yung binili natin kanina na pangalawa na karnela. Pinabayaan ko lang siyang mag-boil-boil dyan guys na maluto. And then dito maglagay ako ng oil. Igisa ko lang yung ano ha. Wala pala akong nakuhang or nabiling mais kasi pagpunta ko sa tindahan wala pong mais guys. And iwan ko kung bakit wala silang tindang mais. Guys, yung recipe na pinapanood ko, pinipirito yung patatas. Pinipirito yung patatas. So ngayon, pinipirito ko din siya. Sundog-sundog ha. Kaya nga, nagsundog tayo eh. Kaya nga tayo nag-follow sa mga recipe, di ba? So ngayon, napirito na siya. Hindi siya nag-brown, okay? Hindi na natin hintayin na mag-brown siya. Dito na, na-fry na siya. Weird, di ba? Lagyan natin siya ulit ng oil konti. Oil konti. Konting oil. Ilagay natin itong ating onion. Mamaya na yung iskalyo, no? Kasi lahon nga yan, lahon. And then, ilagay na natin si garlic. Tapos nun guys, nilagay ko na yung karne, lahat ng karne. Hinugasan ko yung mga karne pagkatapos ko binoil kasi alam niyo naman, ang dami niyang mga parang dugo-dugo. So yun siya. And ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng patis kasi sabi niya lagyan daw ng patis. So wala nang measure. Bo na lang diretso good. Fish sauce patis man yun, 'di ba? So yun, iwan ko kung bakit yung mahilig talaga sa patis, pero kumuha ako ng patis pero wala naman akong nalalasahan, sabi pa salty daw. So yun, nilagyan ko ng asin, Nag-boil paminta. po ako ng tubig dito guys. Look, ilagay ko na yung tubig, okay? So this is boiling water already. So I'm just gonna pour it here. And then, i-boil natin yan siya ng matagal-tagal, okay? We boil it long again. Not long like we're gonna starve. So, we're just gonna boil it to. Sa yung recipe na tinitingnan ko, hindi po nilalagyan ng ganito guys. Pero kailangan siyang lagyan. Ang bango niyan, yung maliit na sili na mahaba na green. Ang bango sobra. So, kailangan yung lagyan guys. Kung pwede palang marami, wala na ako kasi yun lang siya. So, yun na-boil na siya. Ang ginawa ko is minimix-mix ko na lang siya. Ang bango niyan guys, ang sarap ng aroma ng sili. Yung siling haba na maliit. Grabe yung aroma niya, ang sarap. And so, yun, I think luto na yan siya. I think bites na. Okay na yan siya. Nilagay ko na yung cabbage kasi yung cabbage is masarap din yan. Pero alam nyo na, marami tayong gulay actually na ilalagay sa ating nilagang baka kasi you know, pag mabuil na yan siya, lumiliit yung gulay. So yon, ang gandang tignan at ang bango. So nilagay ko na din yung ano guys, yung ating potato at saka yung ating Chinese bok choy. Nilagay ko na lahat siya. Ang bango talaga, sobrang bango. At dinagdagan ko siya ng tawag nito asin kasi parang tinitikman ko siya kulang. So yung asin is kailangang dagdagan. Depende yan sa inyong panglasa. So ako hindi masyado maraming asin kasi alam nyo na si Tami. So ang gandang tignan, diba? Anyway guys, dito lang muna tayo. Thank you guys so much for watching. Sana ginawa din inyo ito lalo na sa maginawa ngayon na panahon. Bye!